Thank you, Sir Martin. Thank you so much. Ano mo? Hi, John B. No sounds. Hi, John B. Sorry, no sounds. Holyo. Sa katawan ng isang batang babae sa araw, isang babae sa gabi. Ano? Hi, Pedro. Thank you, Martin. Isang kaakit-akit na magandang babae. What? Yeah, sounds now. You're married. Hi, John. Thank you so much, John. Thank you, Martin. I fix it. Yeah. Thank you so much. Why does it hurt me so? Hindi mo love. Thank you, John B. Holyo, mahilig ako sa, oh my God. Talaga lang ba? Hey, John, where are you from? I'm the Northeast, what? Pennsylvania. Thank you, Martin. Classic, I'm in Texas. Lovely. You can peep and comment in on PayPal. Thank you, Martin. Thank you so much. Edwin. Hello, Edwin. Pedro. Hey, how are you? Why does it hurt me so? Kevin McConnell. Hi, Kevin. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. Martin, thanks for always promoting shows, channel, good job. Thank you for. Maybe my love will come back someday. Thank you, guys. Hi, Kevin. Hi, Cheryl. How's it going for you? May bigaan sa kapasong bataan. Going fine. Ate, pagpamunta, maglakal ka sa na adapter. Amang. Sila kayo, kaya Ayla. Sabi ko, pag ano, di naisakap di daan lang sa gilid ho. Kaya kung paggamit, bagay, bababa naman sila. Mga pwede mo ba? Oo. Wala ba? Ganyan na sa CR. Sabi, didingahin mo. Kaya pwede ba sila? Tapos ikakada na lang pag mapa, san host. Oo. Pwede mo magamas dito na mag-washing ho. Pwede man dito mag-washing. Oo, kahit kung pero sa may maudo, may istardo ka. Patarik-tarik kung mo lang dito. Oo, dito lang sa gilid. Thank you, pa. Awesome. How's the weather? The weather here is no? Sure. Thank you, sir. The weather here is warm weather. Ang ganda nyo talaga. Nakaka-inlove ka rin. Yeah, grabe naman. Grabe naman yun. Grabe naman.
Everything I want. Pig at the door, yeah. Yeah, the pig is here. Kunin mo, ilagay mo sa basurahan. Ipagtipon mo lang. Thank you so much for 10 people in the house. Thank you po. Philippines is wild sometimes. Wild sometimes. April had 4 cows randomly through here a few days ago. When I do live, I will see the cow here, and then the cow, and then the horse. Oh my god. Yeah, sometimes it's weird. Sometimes almost weird. Hi, Robert.
Thank you, 19 people in the house. Thank you so much. Bigas, gawin mo pa nagsuhoy na yung itlog na. Nagsuhoy. Ano? Gawin mo pa nagsuhoy na yung itlog na. Panag kalay, panag ato na? Ato na. Gutom na. Panag ulog na? Hindi, panag arawas ng tubig. Agad-agad na nag-release, nagsapatos, nag-warma, sunod naman sila po sa forma, nagpantalon, nadumas malasig na rin. Thank you po. Thank you 12 people in the house. Isang hapon guys, kumakain sila bigla akong pinatayo, sabi ko, mag-YouTube muna tayo. Wait lang. So wait lang po. Ang nangyari, 4 days na lang lalabas na itong Toy Story collection natin. Kaya huwag kayo magpakauli on January 10 dahil i-release time na. At sobrang dami yung designs na abangan din guys. January 10, abangan nyo ang official release date. Anyway guys, bago natin ituloy ito, ay meron po muna akong gusto i-share sa inyo. Ang mensahe na to ay para sa mga tao kasi sabi sumusunod at naniniwala na sila sa Panginoon. Sabi sa 1 Peter 2 verse 9, ngunit ay makawili, mga maharapikang pari at mga mamamayan ng Diyos. Hindi kayo ng Diyos na maging kanya upang ipahayag ninyo ang kahangahangan niya mga gawa. Siya ang tumawag sa inyo mula sa kadiliman tungo sa kahangahangan niyang kaliwanagan. Napakalinaw guys, tinawag kayo upang ipahayag ninyo ang kabutihan ng Diyos. Sino ang nanonood ngayon, hindi ka rin Lord para marinig mo, maaaring para makilala mo siya, or para paalalahanan ka, ay baka nakakalimot ka sa tungkulin mo. Meron kang misyon na ipakilala ang Diyos sa mga tao sa paligid mo, kaya dapat ingat ka sa ginagawa mo, ingat ka sa Dela no. Panyari ako nagduluan sa bantana. Dapat halata sa... Ano tayo mga fried xiaolongbang, fried hakaw, fried siopaw. Hindi mo na kailangan pumunta pa ng Binondo, Manila kasi meron na yan dito sa 101 Mall, Naga City, located sa 3rd floor, food court area.
Sabi ko gawin ako pag nag-ano na ako, ganyan, ano yan, ka dun sa taas, kaya nag-iirog sa'yo mo si Pipe. Nandito na nga silang lahat. Kayo... Boom! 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 Topi! Topi! Thank you. Thank you, John B. Thank you so much. Thank you for the nagel. Thank you. Thank you pa. Thank you for the gift. Oh, ba't ganun? Ba't ganun? I can't. Thank you pa. Wait, I can't. I can't put the heart. Can't press the heart. Thank you, John B. Hello, Cheryl. Hi, thanks. Awesome, John. Thank you so much, John. Thank you, John. Thank you po, Sir John. John B. God bless po. Oh my God. How is it ganun? Thank you for my super chatter for today, John B. Thank you. For ito, for this live. Thank you po, John B. Hi guys. Hi guys. Welcome to my guys.
ka? Mayroon. Kain. Kain na, mag-isis ka? Yun eh, isda ako na. Ito tapos na. Tapos na ako na sa mga. Wow! Si Princess! Nagtitinda ng ano-ano! Princess! Ay, may ano ba dyan? May sibuyas? May sibuyas kita? Wow, cook food for lunch. Ka. Thank you po. Banyan po, my God. Ano tawag mo sila ka? Ba ginamit ko? Kaya nga ginamit ko. Ay, ginamit mo na pakagamit ko? Ay, hindi na. Opo. Ang sarap-sarap kumain ng halo-halo. Parang mabigat ko. Bari, ito ka nilada. Ano da? Ang dalawang halo-halo. At isa tayo. Ano yung Nakuha na bebe. Dito to binatang sa langisa. Oh, Ista, ito na yung mga mo. Thank you, Princess. Ito na yung bayad ko. So, ang laki ng bayad mo. 1,000 pesos. O, ito, suntok lang kita. Oh, wait lang! Wow, magsukli pa ako. Tell me where do I stand? 'Cause it's breaking my heart. Thank you, it has gone so high. Sabawa na ako. Busy house today, yes, busy. Guys, I can hear you no po. Ay, thank you, Sir John. Welcome back, Sir John. Ano ba yun? I'm looking the knife. Para ba ako babang kutsilyo niya? So tell me. Thank you po. Kayo, malungkot na ako. Joke lang. Mag-comment na kayo guys, oh. Papansinin ko naman din, basta naka-follow and like kayo. Comment na dyan. That ay ano? Ano sa kanya no? Bayo. Teka lang. Kakayo naman. Hi, Miss Star. Thank you for the likes. Tell me where do I stand? Go on and let. Excited na ako sa exchange gift natin. Siguro, mamahalin na mahal naman ang mga regalo niyo. Kasi itong akin, mamahalin to. Yung akin, something nauulam. Basta, malalaman niyo mamaya. Yang sa'yo, Mayat, something below. Basta, masusuwa kayo sa regalo ko. Talaga lang ha, dapat mamahalin yung regalo mo. Kasi yung regalo ko, mamahalin talaga to. Oh, sino na una magpakita ng regalo?
Bato-batupit na lang kaya tayo, Queenie, kung sino yung nauna. Sige, parang fair. Bato. Bilik. Naku, ako una magpakita ng regalo. Oh, Queenie! Go, Queenie! Oh, Queenie! Ipakita mo na yung regalo mo! Eto na. Ano to? Toto! Akala ko ba mamahalin to? Nabibili lang to sa tindahan na. Ash! Huwag na ka magreklamo. Nauulang naman to. Oh, sino na next? Ito yan? Sige, Nicole. Bato-batopit na tayo. Bato-batopit. Talo ka, Nicole. Oh, regalo ni Min. Eto na! Ano to, Nicole? Oo nga. Wala pang nakalagay na sticker kung ano to. Basta nauulam yan! Malalaman nyo yan kapag nabuksan nyo na! Huwag na kayong magreklamo! Ayan. Rice na lang yung utak. Excited na ako sa... Ano? Sino naglabas? Ako nahanap ka? Sabi na kung sino naglahan mo. Ilano ka si Mama. Crown na. Hi, Wise Kabi. Ilano ka ni Mama? Haluto pa lang. Mama? Wise Kabi, hello, Wise Kabi. Ilano ka ni Mama? Ama, Can I? Nawit ka ni Mama? Nandito na lang daw ang linipan sa iyahala ang swerte mo. Naku! Tell me what's that? Cause it's striking in my heart. Don't wanna let her go. Galing ko po yung May laman pa yan. Parang wala naman yan. Meron kaya nakarabihan na yung yung palaway mo. Pipilitin naman si mami niya. Mas marami pa yan. Paano ba makakapili ng ganito? Ang mahal-mahal dito. Okay lang, hindi naman ata yan masarap. Ingit ka lang kasi di niya kapalang dito. Yung walang ikayo Sunod kaya may mga nakain sa mga ang sarap mo. Ako! Konti naman nito. Naman. Luto po kita kay Mami! Hindi ko naman kinain. Tinikman ko lang naman. Ay, tinikman mo lang. Ginalaw mo pa rin yung pagkain ko. Yung kinain niya, tapos ginalaw niya yung food ko. Hindi naman ko madumi yung kamay ko eh. Anong may say? Tingnan mo yung food mo. Ay, kinapon mo yan. Ito na ito siya kabay ka.
Your hobby is here. I'm just admiring you, mahal ko. Wow. So sweet. So sweet, hobby. Ano pa manati ha? Tapos na. Tama na ba ka? Thank you po. Actually, anong labahan mo na? May pag-view ba? 15 people. Talagang nangyari, wala ito. Oo nga, ganun na lang. Sorry, ma'am. Pwede ba rin? Ang pwede mo ba? Well, it's time. Sorry, ma'am. Maybe my love will come back someday. Oh, mainit na. Wala na. Ang ganda ng karapat mo. Hindi lang to basta tarotot. Ano to? Boga to, tarotot. Sumasabog to. So where do it start? Such beauty in my heart. I wanna live. Maybe my love will come back. Ano ba isang tulog? Thank you po. Okay, sigurado kayo. Hindi po talaga kami yung nagpasabog doon. Sila Jopet po. Opo, sila Jopet po. Oh, 20 likes na. Sige ha, okay yung buboga. Bawal sa profile natin. Mayo kami mo dito. Okay. Grabe, ang pinili. Ang lakas ng bongga. Wala rin kita mo chunyo ko. Kaya da. Asa ba? Ano ba yan? Sige na. Ano ba to? Kaya, Asa ba yung ay, nakakainis na makalimutin talaga ako. Oh my God. Balik ko na yun, nakalimot pa ako. Parang tayo. Wala ng bongga. Hindi ka nga na ako sa puso. Oh my God. Nakikitik ako. Nagkaroon yung ibutang na buke. Ay, sa'yo natin ko rin.
Isang umaga, nagbukas ko ng pintuan, sobrang nagulat ako sa nakita ko. Bigimati kasi ako parcel na sobrang laki. Sa sobrang dami ko, hindi ko maalala kung ano ba to. Kaya mga kapatid, tara, unboxing na natin. Hanggang sa naalala ko na, ito pala simulated driving car. Binigay sa akin ni Kapag Blue. Regalo pala nito sa anak ng tito niya dahil honor siya. Sobrang nagkaroon din kasi ito. Habang nakaka-enjoy na para ka talaga ng dagrin ng food. Sobrang gandang alternative nga nito. Dahil dito baba ko kasi sa pagsisalpon ng mga anak niyo. O diba, sobrang nakakatuwa. Kaya mga kapatid, tara, try na natin. Bago nga pala subukan, nilagay ko na nga itong plastic na nakakobo. Kapag-driving na tayo. At dito naman sa likod, meron ito paligid sa akin sulo. Para matingin natin sa paligid. Para mas Linda. Thank you po. Pero nga dito kasamang ko, kailangan natin siya. Salamat. Hindi niya sasalpa, hindi siya makakaabala. Pagkasalpa ko ay pwede natin doon. Okay ka pag-girling Isang umaga, pagbukas ko ng pintuan, sobrang nagulat ako sa nakita ko. Bigimati kasi akong parcel na sobrang laki. Grabe ah! Hindi ko maalala kung ano ba to. Kaya mga kapatid, unboxing na natin. Hanggang sa naalala ko na, ito pala simulated driving car. Binigay sa akin ni Kapag Blue. Regalo pala nito sa akin ng teacher niya dahil honor siya. Sobrang nagkaroon din kasi ito. Sobrang nagkaroon. Sobrang ganda ang pansigan sa isda. At dito naman sa likod, meron ito panliit sa kapasulo. Para matignan sa pansigan sa isda. Pansit sa isda. Opo. Pansigang. Thank you po for people na. Oh, thank you. Hi, nasira. Tell me where you was that? It's breaking my heart. Who wouldn't let Okay ka pag-girling Isang umaga, pagbukas ko ng pintuan, sobrang nagulat ako sa nakita ko. Bigimati kasi akong parcel na sobrang laki. Sa sobrang dami ko order, hindi ko na maalala kung ano ba to. Kaya nga mga kapatid ko, tara, unboxing na natin. Hanggang sa naalala ko na, ito pala simulated driving car. Binibili sa akin ni Kapag Blue. Regalo pala niya ito sa anak ng teacher niya dahil honor siya. Sobrang nag-viral din kasi ito. Sobrang nakaka-enjoy. Kaya para talaga nagdagrin ako. Sobrang gandang alternative nga nito. Dahil dito baba ko kasi sa pag-cellphone ng mga anak nyo. Diba? Sobrang nakakatuwa. Try na natin. Bago nga pala subukan, binigay ko nga ito plastic na nakakobo. Para makita natin sa mga tapos na kapag nagdagrin na tayo. Dito naman sa likod, meron ito paligid sa apat na sulo. Para matin natin sa pag-cellphone. Alam mo sa akin, yung tingin mo talaga nagdagrin ka. Ito nga, pinigil ko na. Welcome. Kailangan natin sa para mapagana. Tulad naman sa pilihan sa cellphone, hindi siya makakaabala. Pagkasalpa ko ay pwede natin iyon. Hindi ka rin mahulog. Baby, my love will come back someday. Maybe my lover can bang. Can bang, me a snare. Sige, pasang mo.
Gervina. Isang umaga, Tell me sa where pintuan, this sobrang was gusto ko sa died, medyo matigas ang cause oras, it's gawa breaking. ng palengke. Okay, Thank you guys, so much, ayaw 21 naman gawa ng likes. palengke, pero siguro pwede na talipa pa. Dito na But does it pwede na tubig na hurt? talipa pa, then meron tayong vendor, kita na lang ang pwesto sa tindahan nila, manual. So dito guys, ako may drinks ng pangalan dito. So maganda ko lang din ng ano, natilig na ng isda. Tapos ako So gamit ang meron tayo. Yung video na pinagawa ko 5.64K guys. Kung gusto nyo magpagawa ng mga videos guys, pwede nyo siyang i-message siya alam nyo na one. At ngayon guys, tignan na natin ito. Ito yung stock niya ng mga parang halong guys. Napakaangas guys. Tapos ito naman yung mga naka-display. Diyan may salmon, may tilapia. Dito na lang kung anong isda. May tuna, may oyster, may lobster, may crabs ata. So ito naman pa guys, yung timbangan napakaangas guys. Tapos yung kaldero guys. May upuan siya. Tapos ito naman yung kasama dito sa set nito, yung asong nakatingin sa mga dahil dito ng pagkain. Ito na guys, na ilagay na natin guys. So napakaangas ito po dito guys. So kaya maraming magkatabi mo yung Amerika. Anahali. Ako sa dua. Hindi na sarap mo. Pupusulo na ha. Pupusulo na sarap mo na sige. Ini na lang ang ligo magpagpanito. Chambay, chambay, chambay. Ay. John Paul. Roman Ricardo. Hello po. Roman Ricardo. Malayot na? Ano yun? Ano yung t-shirt yung bata yun? Yung t-shirt mo, sinain. Okay na, magpaglunan ko na. Punta. Nani? May shirt ka, tapos Converse. Your hair looks soft. Thank you. Ikan pagtawag na pagkala. Balik. Ako. Balik. Diri ka hindi wagay kung saan may nagdurado ay mapulugang ka. Oo. Atong matrabaho liwag sira. Ay, impalitan ko ay ang kanina. Thank you 18 people in the house. Hello. Agnes Benetes. Hello po. Angel Benetes. Marabel Husa. Abot na yan ito kay Marit na sila. Alas na sila nga ni Ada. Pero di pa mako ng pampers mo. Tangan. Tahan mo ako ikaw. Sige ma. Hindi na. Maybe my love will come back. Kimbang. Nakalimutan ko. Oh, dami baby. Shopee, dan Sandron. Ha? Shopee. Yung Shopee. Ito sa Los dan Sandron. May Shopee daw. Handen? Ganito kay ate, kanila.
La! Ay, Ila! May Shopee! Ano, Ila? Mabayad na? Hatag mo dito ka na kay Ila. Kasi ila. Ila. Ano mo yan ka? Binibili siya, eh. Bayad ba? Oo. Kaka na yan. Bayad. Hi, Dem. Maybe no love will kembeng, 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 kembeng. Kahit saan ka magpunta pa at masusundan ka pa ng dancing girls na yun. Dito, kapag nagpakita siya sa atin dito sa bahay, ano, sila natin sumayaw. Ha? Sino ba dyan? Kasi siya nila? Oo, pero hindi lang basta sayaw. Kailangan gilain natin ang lahat na ginagawa niya. Kung paano siya sumayaw, dapat gilain natin. Sabi niya, You're cooking for family, right? Yes po. Lalayo sa atin. Ito, yung mga sinasabi mo? I'm so hungry. Come here! Yeah, food. Bahala mo, ayaw mo maniwala. May baho na ito. Opo. Eddie, may baho ko. Ala, naging ano ka na ha? Baldado yan. Ano pang gatas sabi niya? Pao na ah. Watch your cat. Oh, where's the cat? Baby, my love will come back. Thank you so much for the 12 people here. He was ready to take your food. Who? Hi!
Dapat? May ikutin na Ay, di kanina. dua-dua. Hmm. Dua-dua. Oo, inimod kan sa'yo. Ah? Monitor kan sa'yo. Ah. Ayan. Salamat po. Bibi, maghapon ka ng Dawson. Yes. Hindi ko mahanap. Bakit ba nakalaman ko sa lugar di ba? Yung mga laban ng parang tulad. Manood na ka lang ako ng hindi. Kung nabasa-basa ka BTS, kay grabe ito na yung pasa ni Mamo. Wala yung simera. Super typhoon ba yun? Kaya wala kasing klase. Wala man sabi na super typhoon. Pero may type, may bagyo ha. Oo, signal number 1 ako nun. Ah, mao. Signal number 1 ah. Oo, ma'am, sabi ni Ate Risa. Pil na pil ha. Ha? Pil na pil yung signal number. Tapos may, mga baga pag nagpapasuspend di mainit. Ano ba itong? Pero pag mauran nga ni... Maski sad to ba man, baga? Oo, masuspend yun, mainit. Ada na Pero pag... dumong ko kita na yung eskwela na nababaon. Kita papasuspend na na napauruli na. Uli na, bayad ka na sa eskwelahan. Nagpasuspend Oo. ba? Puro luso na. Luluso na. Baka na yung mapaano. Uy, hi, time Lucy. Kapisa ka. Abroad. Saan ka? Gano'n na. Gano'n na oras? Pero nagtinda siyang gulay ha. Ano ba ang ako na? Hindi sila kitapay. Dali na kumain na. Pinunta mo na ako sa cellphone. Kaso nakikita siya eh. Hi. Ha? Sabi ni Mama sino yun no? Nice. Ang panahon. Bago na ako na daraga. Sino na daraga? Di na ako kilala kay daraga ha. Kami mas papa, ano, mas daan ni papa, ihatag mo dali. Dali ah, dali. Oo, sige ha. Makaon ka na? Opo. Ay, bibigyan bago mata mo na mata. Ano video? May ano ka video? Right. Ano, niluto mo? Isda. Ay, gusto mo sa to? Opo. Sa tatay?
Susulat pa din. Padabada mo na ako dali. Sisurapan ko. Kain sa karama. Magabo. Kain. Kain tayo po. Gusto mo sa ito na bahaw? No, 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 no. No, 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 no. Imod ko. Bawal ito hawa. Idero kayo sa balay? Ganun. Ang gulay ha, kauna mga gulay, dili mo pagtapok sa'yo. Ay. Ano, anini mo dala niya na, ano yun? Tam-e. Ay. Ay, naghanong kurta mo yan. Tukol ka talaga. Nagbakal ka lang sinigang. Grabe na kwarta mo. Nanganak ka man na. Sugulan ni Tita Mami. Dili ka nagsabi na, yan nagbabi Tita Mami. Ayun ka nung pag-insusugo ka, napagkasuka. Ganong liwat yun. Piniting ko lang. Kain. Oh, ahem. Ako na kumahibig. Oh. Sure, I heard something about you coming surfeit for Summig Apple Bear. Yeah. Naka-live. May expose si Mama. Yes, coming surfeit for Summig Apple. Mana? Hi, Steven. Okay, hot girl from Fred Chat. A couple days ago. Hi, how are you? Hot girl? Bye. Bye. Ah, hot girl. Bye. Yeah, she's coming, ma. Bye. My data not good, but I'm here. Bye. Oh my god. I wonder what I'm just joking. I wonder, oh my god. Sir Fred, why you send me? Kaya ako din yung kay Bari pa
Oh my God. Dada, ito magparalig sa pagkulay. Sige na, mamay. Sir Fred said, is coming mic for beer. I said, Sir Fred, can you share your scam mic for my beer? San Mig Apple? Oh. Wow, nakaninitlog ka pa dun na. Then suddenly I received the PayPal. Oh my God. I'm just joking. Paano kuya? Pinulat ni Dada. Halilin mo ng bibili sticker. Ako na nasundan. Sabi ni Mama, bawat ng pag-ulan. Oh! Pag nag-uubo ka, tahuban mo! Yan na si Mama yung sampang mo. Everyone like and subscribe. Thank you, Sir Fred. Yan yung sumama yung tulang to. Ang tulang niya. Anhita mo yan na sa yung kakaamo ni Mama. When we take it back. Want me take it back? Charlie's mic. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Charles Mike's wife. Want me take it back? Okay, I will take it back. I will send it back, Sir Fred. Uy, pag maubo ka, takatan ng bibig mo. Ba't na kayo tutukom ko lang yan doon na? La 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 sa la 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 la. Nagkakanta ha. La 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 la. La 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 Yes, using his phone. Bibi ko yun na. Can't do that, Damian. So much respect, but can kiss her, huh? Fred, you know, I'm just kidding. Ano, Bibi? Mag-pray mo na ba ka? Father, the Son, the Holy Spirit,
Amen. Thank you po sa pagkain. Thank you po sa binigay niyo. Oh my God. Thank you. Thank you, Papa God. Binigay na pagkain. And the Holy Spirit. Ikaw man din nag-thank you ko ng pagpapalaan. Lalo na. Hi! Nagpapa na ikaw? Ha? Wala pa. Papa ka na? Papa na! Nagpapa na yun. Papa na ikaw? Ah! Bibing! May surat